Panginoon sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat. Yes, marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Hindi ko ma-share yung aking yung aking music. Okay? Ano lang po yung share ko. Hindi ko ma-share. Okay, yung share screen. Okay, wala. Okay na. Thank you. Okay, mga tugang, Diyos marahay na hapon sa Indogabos. Sana yaong kamusta marahay na kamugtakan. Ini po si Father Boots Bombasi OP sa programa tang marahay na hapon, mga tugang. Kumusta ka mo ngunyan aldaw ning Lunes? Okay? Sa aking intro pala ito, yung nawara so intro ko music. Okay. Yan. So sana mga tugang, yaong kamusta marahay na kamugtakan. At ngunyan baga na Lunes, taon ka mo. Anong yung palaging babaler? Ano nangyari sa mo? Anyway mga kaibigan, programa marahay na hapon. At ngunyan na August 9, sa tuyang pagpurpat sa pagbayad. No? Sa mga utang ay natural. Kesa gabos kita may babayaran talaga. No, hindi naman nangangahulugan ng bayaran na pera, pero kailangan we have to bayaran talaga natin, no? Pag bawat isa sa mundo ay dapat magbayad. Anong ipabayad mo? Salamat. Yan. At kung hindi, bakit pagbayad, Father, ang pag-usapan natin, no? Ano bang kailangan pagbabayaran ko, Father? Lagabos pang namupag kay Father magbayad? Okay po ba talaga magbayad yan? Oh? Well, totoo po mga tugang, kita gabos na namundag, kinakailangan magbayad. Ako kang utang. Kundi, we have to really pay something. Okay, ngani. Pero ngayon, sabi ko magbayad kasi sa Ebanghelyo na sa tuyang madadangog, si Kristo, miski nga ni siya, aki ng Diyos, bayad pa rin ng buwis. Kailangan ba talaga magbayad ng buwis? Kailangan ba talaga mag-contribute? Kailangan talaga magtao? Kailangan ba talaga, should we really give or not give? To give or not to give? Dahil mga katugang, bago kita magpadakos ka sa tuyang programa, hayaan mo, bago kita magbayad, ano mang bayadan bayadan kang utang, bayadan kang buwis, o magbayad kita kung ano mong dapat bayaran, mga G muna kita. Okay mga tuga, mga G muna kita. Makakapal mo kita giraray. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, kung walang sino ang humiling ng iyong kalinga at tulong, na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiabot po ninyo, pakisabi po ninyo sa iyong anak na si Kristo, na aming Panginoon na tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at tumutulong o naglilingkod, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Bindisyonan niya po kami. Ilayo niya po kami sa anumang mga masama. At mabayaran po namin ang mga utang namin. At tulungan po niya kami na iligtas sa anumang mga sakit at lalong-lalo na sa COVID-19. Tulungan niya po kami. At anumang aming sasabihin, anumang aming gagawin, ay maging kalugod-lugod sa Kanya, sa kapangyarihan ng Diyos. At lalong-lalo na, maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tao. Tulungan po ninyo kami na hindi lang kami makapaghatid ng impormasyon, kundi kami ay
makapagbigay ng inspirasyon. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at pagpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, welcome once again sa satuyang programa nganyan aldaw ng Lunes, primer dia de linggo, this week. Di semana, yun, di semana. Okay, mag-Espanyol kita. Primer dia de semana, Lunes. Okay? Hoy is Lunes, amigo, amiga. So, welcome once again. Of course, gusto kong batiin pa lang kasahapon may na ano ako nanumpungan ako. Ikaw pala si Father Boots. Nailin niya kasi nagduman ako sa sarong-harong. Tapos, ikaw pala si Father Boots Bombase. Nagdadagog kami sa imo ang Acosta family dyan sa Arimbay. Thank you very much. Suduwang magtugang ha. Okay, thank you very much. Talagang nagdadahog pirmi sa tuya yan. Siyempre, yaon na dyan ang mga nagdarahog sa tuya. Nandiyan si Manay Baby sa Japan, ang sa kuyang pinsan na si Manay Tony din sa Japan, of course si Roy, si Sally Samar. Okay, kadakul baga, kadakulon talaga. Gusto ko aning basahin talaga. Si itong taga Katanduanes, ito, of course. So basahin ko, roll call ko muna ta Lunes bagang ngunyan, gusto kong i-roll call. Si Lourdesita Reliama, si Teresita Jacubo, Ernesto Ricardo Lorilia, si Eric Samundo, si Mario Barrios, Sonel Rico, Romy Briso, Clyde Sorillo, okay, Competente Raymond, okay, si Sherman Beltran, si Marie Rosa Betis, Melba Lagilios, yan, mga nagdadagog sa tuya yan, madalas Of course, nandiyan si Emelita Basanta, si Ande Bulanos, okay, si Manay Ellen sa Cruzada, nagdadagog permi man iyan. Yan sa kasinita ng taga San Andres Catanduanes, si Leandro Dianan, Ann Estemada, Hermidia Pahalia, John Soberano, yung amiga ko na nasa Bacolod, si Malo de Vega Balion, si Lulu Nava, yan, of course si Sinaida at susuagumpa niya, so taga San Miguel Island ini, si Alvin taga Parapo, yan, and of course si Noelson Olwen, okay, at kadakol pa si Melix Manos, si Juliet Kasupang, kadakol mga tugang, but anyway mga tugang, gabos ka mo binabati ni Father Bus na pinagpangadyi ni Father Bus. Yaon ka mo sa maray na kamugtakan. Iyo baga ta magayon na pag-urulayan ta. Ayaw ka subago sabi ko, gabos kita may mga utang, naniniwala ka mo? Gabos kita may utang. Kaya nga, religion is part of justice. Yun, kaya pala. Ano ang ibig sabihin ng utang? Hindi naman utang perming utang na may utang kang 100, pabayaran mo 100. Bako, ang satuyang utang, religion is simply, we have to give what is due to one another. Bakon iyo, kung ano ang nararapat sa imo, dapat itaw ko sa imo. Yan ang utang ko sa imo. Anong utang ko sa imo? Paggalang. Yan. Gabos kita, may utang. Padaday mo kung utang igwa kang utang sa kuya. Paggalang. You owe me respect. Okay, I owe you also respect. Yan baga, importante gabos kita may utang. Kaya nga lang, ang pag-abot sa utang, ang nadadawag ang utang, kwarta. Bako sa naman kwarta ang utang. Okay? Anyway mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod sa second part. Ang oras po natin ngayon ay for 20 minutes after 1 o'clock. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Thinking about quality learning towards quality education?
Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. San Gabion, ako'y pag-ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. San Gabion, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take San Gobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aray sa satuyang programang Marahay na Hapon, second part. At sabi ko kasubag-o, ang pag-urulayan tangunyan, manunungod iyan sa ebanghelyo ngunyan na aldaw, magayunon. Sabi ko kasi, bakit Father ang sa imong sinasabi utang? Bayad o bayaran tang mga utang ta.
Because you remember, religion is part of justice. Okay? So what is due to God, give it to God. What is due to others, give it to others. Yan po. Ang ebanghelyo tangon yan mga tugang, magayunon. Kasi gustong siluin o hamunin o blastingon o itrap si Jesus. Nung una nila si Jesus, mapalusot. Si Jesus, di man mapalusot. Ano? Si Jesus, totoo yan, tatao. Dahil siya nagpapalusot. Bako masalam pa-VIP, miski nga ni siya aki ning Diyos, bako man siya apod kay niho, suplado, bako man, o basahon ta na nga ni, ang pagbayad kamboy sa templo. O yan, ano mga kita tao baga, nagtatao ning buwis, okay? Ini po halis sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 17, talata 24 hanggang 27. Okay, basahon ta. Kang magduman sa Kaparnaum si Jesus, asinan sa iya mga disipulo, hinapot si Pedro kang mga parasingil ning buwis. O tingnan mo, mga parasingil ning buwis. Siyempre, ang concern ninda, makasingil ning buwis. Okay? Imbaga, tax collectors. O, hinapot si Pedro. Ano? Nagbabayad kan buwis sa templo ang saindong maestro? Yang hapot ninda. Huwag ka mo, nagbabayad din tayo ng buwis? Yun. Kita baga mga taxpayers. Okay? Siyempre, sa man makuha ning apod kayo ni, ang kwarta ang simbahan. Bakun nido, sa panahon kayo ni Kristo, ang apod sa inda, temple tax. Bakong income tax. So, alimbawa, miyembro ka kang sarong isang reliyon, meron kang tinatawag na temple tax. Okay? Yan mga tugang, temple tax ang apod. So, duman na ko aning paragasto sa simbahan. Kasi i-maintain mo ang simbahan, di ba? Repair and maintenance, yung sa Meralco, mabayad ka ng kuryente, mabayad ka ng sweldo, o mahiling na ako, naging parish priest po ako, sa UST Manila, naging parish priest po ako sa Manawag, Pangasinan, at naging parish priest po ako sa Isla ng Calayan. At syempre, dahil mo pwedeng, sige, libre na sana ang pagiging, pagiging sakristan, libre na sana ang pagiging katikista, libre na sana ang pagiging sekretary o cashier, libre. Bako po, may bayad, sinisweldoan ko. Alam mo, so katikista ko nga ni duman sa Manawag, ang sinisweldo ko duman sa sarong katikista, ang pinakamababa. Kasi swelduan talaga sila, 7,000. Grabe, may 12,000 pa kasi matagal na siya. 12 years na siya. Mahirap talaga, kaya ang ibang mga parokya nga, dahil they can maka-afford, then they katikista. They katikista tuloy. Of course, may tinatawag na volunteer catechist or mga professional catechist, parang teacher, no? So yung mga sakristan, o yung sakristan duman, siyempre, may bayad ito. Iba mga acolytes sa sakristan. Ang sakristan, siya talaga ang nag-aasikaso kang sa sakristi, sa simbahan, yun, o nagkakampana, may bayad. May bayad, araw-aldaw. May araw-aldaw ang subayad. Bako sa nitong libre na sana. Ang simbahan, di nagsasabing, anyway, mag-tiis na lang kamo, mag-tiis na kamo. No, we have to practice justice, hindi magtiis. Ang problema, minsan, kasi dahil man pa din makabayad ang simbahan, kasi kulang na nga ng kolekta, totoo yun. Kaya pagdating sa bayaran, pag kinsena sa ka-30, nako, minsan may problema ako, saan ko nakukunin ang pangsweldo ko? Sa mga katikista, sa mga empleyado, saan kukunin? Siyempre, sa Bakuman Temple Tax, sa buwis, Bakuman buwis pala, sa donasyon kang mga tao. Donasyon, kolekta, okay, yung sa misa hindi yon, kolekta, yun. Kaya kung walang kolekta, wala talaga. Kaya si Father, alangan naman yung parish priest Father, wala na kasi nagbibigay ng kolekta, naghahanap na ng labada. Minsan, nalala ko, may kwento, yung parish priest, talagang walang hirap na yung parokya.
yung Paris priest tumatanggap na ng labada. Kawawa na si Father. Pagkatapos, chinismis pa yung pare. Bakit si Father? Eh, may mga doon sa sampayan, yung mga parishioner talaga machismoso din ng iba doon. Eh, chinismis si Father. Sabi, ay, bakit si Father? Siguro may anak si Father. Bakit? Tingnan mo, may mga damit pambata, may damit mga ganito. Siguro may naglalabas siya. Yung pala, hindi nila alam na si Father, kasi wala nga talagang nagbibigay ng pera sa kolekta, ay kawawa naman. Ano? So, nag-ano na lang siya, naghanap ng labada. Yun. Kaya tulungan natin ang simbahan. Okay? Sana magkukunin ni Father ang pambayad sa sweldo. Yan. Kaya mahirap talaga po yan, ha? Yun. Ang nangyari sa panahon ni Kristo, yung mga parasingil ng buwes, okay, hinapot si Pedro. Ano ba ang sendong maestro si Jesus? Nagbabayad ba? Sabi ni Pedro, iyo baga? Ang simbag ni Pedro. Kang luminaog si Pedro sa harong, siya ang inot ni hinapot ni Jesus. Kaini, Simon, anong paghuna mo? Sisay ang pinapabayad ng lisensya o buwis kang mga hade sa kinabaan? Ang mga namamanwaan o ang mga dayuhan? Ang mga dayuhan, ang simbag ni Pedro. Kung siring, ang sabi ni Jesus, ang mga namamawaan, day dapat pagsingilon. Alagad, nganing daita mapamundo ang mga tawong ini, dumuman ka sa danaw, saka mamanwit ka, kumuha ka na sa inot ng masubad, sa nguso kayan, may makukuha kang kwartang plata. Ibayad mo iyan para sa buwistang dua. O yun, nagbayad. Di man si Jesus nagpalusot. Di man si Jesus nagpalusot ni aki siya ng Diyos, papalusot na siya. Dahil, ang mahiling tadigdiya sa Ebanghelyo, mga tugang, na si Jesus, tatao mag-recognize ning pangangaipo. Okay? Kung anong dapat itatao niya. Yeah. Kung dapat itao, niya itatao. Yan. Yan ang magayon na halimbawa. At ayun mga kaibigan, ang oras po natin ngayon ay 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tando ay ginto. Ibang ginto. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Ang pinagalan. Sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago?
ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP. At sa tuyang aning pinag-uurulayan ang manunungod sa pagbayad ng buwis, no? O pagbayad o pagkontribuer o pagtabang sa simbahan, pagtabang sa lipunan o sa bayan. Okay? Alam mo si Kristo na siya nagtaon ng iskandalo. Okay? Pwede sabihin ni Kristo sana, exempted dapat tayo dyan. Alam mo, ang tao kasi gusto pa may exempted. Okay? By the way, may hapot pala sa kuya si si 8811, although wala ito sa topic, ang sabi ni, gusto ko lang sagutin din, sabi ni 8811, Good PM Father Boots, tanong lamang po, ang mga salitang Alpha, Delta at Omega ay nasa Bible? Of course, yung salitang Alpha, Omega nasa Bible. Sinabi Kristo, I am the Alpha and the Omega. Tama yon. Bakit? Jesus Christ was using not a Hebrew language, but the Greek language. Hindi po ba kasalanan na gamitin ang salitang virus variant halimbawa sa Delta o Omega virus? Hindi po. Because that is not, hindi naman
hindi naman referral talaga pag sinabing alpha omega. These are what we call Greek alphabet letters. Okay? So pwedeng gamitin alpha, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, theta, iota, kappa, lambda, mu, nu, z, omicron, pi, rho, sigma, tau, epsilon, pi, pi, chi, cha, omega. Yun, 24 po yan. Okay? So, anyway, wala nang problema dyan. Okay? Walang kaso dyan. Kasi, ang sabi, wag natin banggitin ang yung pangalan ng Diyos. Yan ang pinagbabawal. But anyway, balik kita sa topic natin kasi gusto ko lang sagutin yung tanong din niya. Okay? Ang topic kasi natin, sana magtanong kayo, dapat medyo sa topic tayo. Tulad ang topic natin, pinag-urayan ng pagbuwis. Siguro pa, Father, kayo po ba talagang magbayad ng buwis sa munisipyo? Puhan. No, puhan. Father, kung dahil man napupunta sa bayan yun, hayaan mo na. Dapat maging aware din kita sa corruption. Na tayo mga taxpayer, dapat maibalik. Kaya sabi nga, ang buwis na binibigay ng mga taxpayer, ibinabalik yan sa bayan sa pamagitan ng serbisyo. May public service. Halimbawa, sa libre ang mga maestro, okay? Kaya ang nagbabayad kang mga sa public baga, bako man kita. Pero taxpayer money yan. Okay? Halimbawa, ining mga roads and bridges na yan. Bako mga private pa nagpagibukan, kundi public. So, sabi ko yan sa tax. Kaya kung magayon ang very efficient ang tax collection, magayon. Pero halimbawa, kahit magayon ang tax collection, pero nauwi sa corruption, may data iyan. Kaya kita dapat maging maingat. Kita mga tao. Kaya nga, hanggang ngayon, sabi nga, dapat wala ng korupsyon. Matatapos na nga yung ni Duterte, di ba? Drugs. Pinangako niya kasi na dapat sa panahon niya mawawala ang korupsyon, mawawala ang korupsyon, mawawala ang korupsyon, mawawala ang korupsyon. Hindi ko alam kung dumami pa ang korupsyon. No? So sana yan po. But anyway, yan dapat natin, bantayan natin yan. Okay? Bantayan natin. Kaya nga, malapit naman ang eleksyon. Okay? Baka tayo naman makurap na naman. Magkano ka ba? 1,000 lang ba ang boto mo? O yun. Kaya ito mga kaibigan, pag binigyan kayo, kunin nyo. Pero wag yung iboto yung nagbigay sa inyo. Yan. Wala naman kayong dapat utang na loob doon Yan. Sabi ni Father Butch yan. Mga kaibigan. Father, kasi binibigyan kayo, di kunin mo, pero wag mong iboto. Para matuto na sila, wag na ba sila magbigay? No? Alam mo, itong isang kandidato, alam niya, nagbigay siya sa isang bayan, nagbigay siya ng 5 million. Pagkatapos natalo pa siya. Kasi walang bumoto. Di natuto siya. Kaya kunin nyo kung talagang binibigyan, pero wag yung iboto yung nagbibigay. Pero talagang totoo, kung talagang totoo, talagang Kristiyano tayo, wag niyong kunin. Okay? Wag niyong kunin. Hayaan ninyo. Kaya tayo naghikakahirap-hirap dahil sa kurap. Yan. Kaya kung gusto natin mawala ang pagiging mahirap, iwasan natin ang magiging kurap at magpakurap. Yan, magkukurap-kurap kita. Ang problema sa tuya mga tugang, dapat huwag tayong magpakurap at huwag tayong mangurap para mawala ang paghihirap. Tugma yan, Father Butch, yung baga, may magtula pa tayo. Araw talagang kaan. Bakit, Father, maraming mahirap sa Pilipinas? Alam mo ang dahilan? Maraming mga tao ang nagpapakurap sa halagang ganito. At dahil sa ganon, yung mga politicians naman ay mangungurap talaga. Bakit? Saan sila kukuha ng paghingi ng mga tao? Panlibing, pagkasal, lahat hinihingi sa mayor, hinihingi kung kanino, hinihingi. O yun, siyempre, halimbawa, magkano lang naman ang mahanap ako ng paraan na makapagkurap ako para may bibigay. O ganun din, vicious circle. Pero sasabihin ko, masama ay masama. Okay?
Anumang masama ay masama. Hindi pwedeng, Father, mabuti naman yon. Kahit ako'y nagnanakaw, pero binibigay ko naman sa mahihirap, hindi po maganda sapagkat ang pagnanakaw ay kasalanan. At pangungurap at pagkukurap, kasalanan. Meron din tayo. Kung kinukurap natin ang opisyales, sabi nga kasi nila ng mga politicians, Father, paano naman kami hindi magkukurap? Kami kinukurap eh. Kaya tayo, lahat tayo ay nagiging mahirap. Kaya natandaan natin, ha? Sana mag-ingat tayo mga kaibigan. Dito tanda natin sa Ebanghelyo upang din natin tulutan ng pagkakasala. Tandaan, ang mga taong iyon, yung maging sanhi ng pagkakasala. Yan ang magayon ng mga tugang. Huwag na huwag tayong maging sanhi, okay, ng pagkakasala. Huwag natin tulutan ng pagkakasala ang mga tao. Yun, huwag tayong maging paraan o dahilan, kasangkapan ng pagkakasala. No? Yun, kasi yung sabi nila Father, may narinig kasi akong politician, sabi niya kasi, Father, saan naman ako kukuha ng pera pangbibigay ko sa mga taong mahirap kung hindi ako magkukurap? Problema tuloy. Doon nasisipa tuloy ang mga taong mahirap kasi sila daw ang nagpapakurap. Yun. Kaya wag na wag. Maganda ang ebanghelyo sa araw na ito, mga kaibigan. Lunes na Lunes, Father. Maganda ang ebanghelyo na tayo ay wag na maghirap. Marami sa atin naghihirap kasi mga nagkukurap at nagpapakurap. Yan, malapit ang eleksyon laganap ang mga kritiko sa tinatawag natin social media. Kadalasan sa mga kritikong ito ay naniniwala sa mga nakikita lamang nila sa mga larawan o higit sa kilala na tinatawag natin fake news at hindi inaalam ng mabuti ang tunay na pangyayari at sa loobin ng mga taong nasa larawan. Okay? Kaya huwag tayong padadala sa mga fake news. Okay? Halos ganito rin ang pangyayari sa Ebanghelyo kung saan naghahanap ng maipupuna kay Jesus ang mga tao, lalong-lalo na mga Escriba at Pariseo, yung mga scribes and Pharisees, yung mga maniningil ng buwis. Alam ng Panginoong Jesus ang batas kaya't hindi siya nababalisa sa mga bulungan at bulong-bulungan ng mga tao. Importante natin alamin ang batas. Ang problema sa atin, ignorance of the law, tanda natin ignorance of the law, excuses no one. Kaya alamin natin ang batas. Kaya pag alam natin ang batas, ipaglaban natin ang batas. Hindi tayo basta-basta, Father, anong ilalaban mo sa armas kaysa sa batas? Yan ay mahirap. Pero alam mo, may palaban pa rin tayo. Ang ating armas ay ang pagdarasal. Okay? Alam ng Panginoon ang batas kaya hindi siya nababalisa. Tanda natin. Ngunit, pagtunan natin ng pansin ang kasagutan ng Panginoon. Okay? Sa mga taong pumupula sa Kanya. Ayaw ng Panginoon na ang mga taong ito'y magkasala. Yung sinasabi ko kanina na tayo ay huwag maging sanhi, huwag maging kasangkapan sa pagkakasala. Halimbawa, ganoon din sa mga babae na napakaikli ang kanyang mga miniskirt. Okay? Kitang-kita na yung quit. Yung parang quit. Kitang-kita na. Pakatapos nagiging sanhi ka, pupunta ka sa simbahan, pakatapos naka-tubeless ka, pakatapos miniskirt pa, Father, hindi ba ako naka-miniskirt ang haba-haba nga ng ng aking yung damit, pero ang slit naman hanggang piad. Grabe, iskandalo yan Huwag na tayo magpapagbibigay ng iskandalo. Tanda natin,
Huwag tayong maging sanhi ng pagkakasala ng ibang tao. Okay? Dapat tayong maging channel of God's graces. Yan. Okay? Yan po mga tugang. Okay? Si 4788, kumusta po, Father? Namiss kita ngunyan. Kusko na nadagog. Okay, thank you very much, ha? Okay, thank you very much. Sino pa nag-text sa kuya? Yun si 4788. Thank you. So, dapat tayo maging kasangkapan ng kabutihan. Maging sanhi tayo ng kabutihan. Okay? So, iwasan natin ang makapag-iskandalo. Okay? Naway gayon din naman ang maging tugon sa mga taong walang ginagawa sa buhay, kundi ang pumuna sa bawat kilos at kapwa. Okay? So sabi nga, gantimpanan natin ang kabutihan ang taong nagkakamali sa atin. Sabi nga sa Bible, repay not evil, but repay evil with good. Okay? Bayaran natin ng kabutihan ang anumang kasamaan. Okay? Sabi nga nito ni San Pablo sa Roma chapter 12 verse 21, huwag kang pasupil sa masama, bagkus supilin mo ng mabuti ang masama. Sabi ni Kristo, pag binato ka ng batuin mo ng tinapay parang siya ay may makain pa. Ang oras po natin ngayon ay 49 minutes after 1 o'clock. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na!
pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Balik po kita giraray na 3 minutes time sa satuang programang last part ng Maray na Hapon. But anyway, gusto kong batiin po si 6428. Sabi niya, ang hirap kasi Father, yung iba nakatapos kurso at nagkapera na, ang isip nila, sila lang ang pwedeng igalang, gawing amo sa lahat ng aspeto, sinaklawan karapatan ng iba. Yung mga problema ng mga taong yan eh. Na porque sila akala may pinag-aralan, lalo nga may pinag-aralan ka, dapat maging magalang ka. Sabi nga, ang pinakatanda daw ng taong matalino at may pinag-aralan, mapakumbaba at magalang. Pero kung hindi ka magalang at hindi ka mapakumbaba, ang tawag sa iyo kahit may pinag-aralan ka, arugante, yabang. Akala mo, ikaw na ang marunong. Hindi, may mas marunong pa sa iyo. No? Mas marunong. Kaya nga, ang mahalaga dyan, magpakumbaba at maglingkod. Yan. Sabi nga ng Panginoon if you want to be the greatest of all, you have to be the servant of all. Maglingkod. Si Father Sinea po ito. Ako'y sa totoo lang, hindi ako po tumatanggap ng ibinibigay ng kandidato o politiko. Tama yan ha? Nea, very good. Dapat tayo maging kasangkapan ng kabutihan. At anyway mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras yung pamamaram. Kaya sa aga, mag-ulay-ulay kita giraray. Sana nakapaghatid ako sa indo, hindi lang ng informasyon, kundi ng inspirasyon. Tayo maging sanhi ng kabutihan. Maging tayong sanhi, maging kasangkapan tayo ng kagandahan, kabutihan, at kapayapaan. Sabi nga ni San Francisco, Lord, make me a channel of your peace. Okay? Sana maging tayong kasangkapan. Ngayon mga G, nakita kan pangadyon, panalangin kan San Miguel Arcangel, ampunin mo kami at maging kanawan sa kalupitan sa mga ka ng Diyos, mamakawa namin sa at ikaw, Prince, makapo sa langit. Kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Pangalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So Diyos, mabalas po sa ito kapos mga tugang na naginag. Sana ako ning kakusugan po. Tandaan po natin, anak tayo ng Diyos. Diba? Bilang tayo mga anak ng Diyos,
bigyan ng ihemplo. Hindi iskandalo, kundi ihemplo. Good example. Mabuti ang tao. So, practice honesty, let's practice goodness, let's practice charity, let's practice kindness. Importante. What the world needs. Kailangan ng mundo ngayon ay ang mabubuting tao. Remember, sabi nga, evil triumphs when good men do nothing. Kaya, let's do something. Gawin na yun. Kayo na. Kaibigan, sabihin po natin ito, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang gustuhan at kalooban ng Diyos. At ang lahat, magiging maayos. Maraming salamat. God bless everyone and see you tomorrow. Martes bukas. Magkita-kita muli. Bye for now. At ito si Father Boots Bumasi OP. Marhay na hap. And I'm saying bye-bye. And I love you. Bye. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa eksaktong alas 2 na nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Tarong bulan matapos mangyari ang trahedya, namidbida na kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas ang tulupang bangkay kan military personnel na nagadaan sa pagbagsak kan C-130 plane sa Sulu. Ang mga biktima iyo sinda Corporal Jerome Balivado, Private Joey Luterte, asin Private Kevin Damole, gabos kana Philippine Army. Sa pagikan Western Mindanao Command, ipinaisin naman kan Puersas Armadas kan Pilipinas sa pamilya anagadana ng militar asin piga-asikaso na ang pag-ulikan mga bangkay sa indang mga lugar. Maabot na sa 37 cadavers, namidbida na mantang 13 pa ang nasa identification process tanganing masiguro na ang sa indang mga bangkay maitaw sa indang pamilya sa mas lalong madaling panahon. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Milo. Buy big. Save big.
with new Milo Champion Sulit Pack. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.